Good morning everyone. Shout out po sa inyong lahat. Andito naman kami. Good morning. Nagbabike kami ngayon guys. Papuntang Aljanub. Medyo marami kami pero masaya. Pero hindi namin napagod ngayon. Tanggal na ko, kaya. Mga kasama ko dito. Shout out po sa inyong lahat. Nandito na kami, marami kami guys. Ito ang bike namin. Good morning sa lahat, sa inyong lahat. Shout out. Nandito si Inday Sibana. Oh my God! Wow! Good morning. Nandito kami. Marami na kami guys. Shout out po sa inyong lahat. Itong pinakamalakas ang tinawag natin sa JF. Shout out sa lahat. Good morning everyone. Nandito na kami nagbabike. So mga sawakara kami dito, oh. So, mga gandang bahay, magandang tanawin. Wow! Very amazing! Mga lugar na mga ganda dito sa Qatar. Shout out sa napapagod ngayon. Mahaba-haba yung bike namin. You serious? Shout out ni Boss Heart. Shout out! Yun, no? Shout out ni Inday Sibana. Oh my God! Wow! Ay. Hindi alam kung saan daan. Sa lahat ng mga gandang bahay dito at nakamusyado sa Mokta. Dito kami. Good morning everyone. Shout out sa mga OFW dyan. Sa lahat ng buong mundo. Sa Pilipinas. Saan sulok sa mundo. Shout out sa inyong lahat. Good morning everyone. Thanks God it's Friday. Thank you sa lahat. Thanks God it's Friday. Ito rin stadium guys. Dito kami sa Wakra, Al-Wakra. Ito ang lugar ng stadium. Dito kami. Diyan, magbabike. Nandito na ang bike line. Malapit na yun sa bike line. Dito na kami guys.